Sleep na si baby boy. Sleep na ang buboy ko. Sleep na ka na. Sleep. Sleep na si baby boy. Baby boy, boy. Sleep na ang baby boy. Sleep na. Sleep na si baby boy. Axel Vivo, sleep na. Hindi kami Sleep iwan. na ang buboy Hindi ko. kami papabayaan kahit anong Sleep na nangyari. ang buboy ko. Sleep na yan, buboy ko. Maraming salamat po, ma'am. Kinuwento po sa akin boss Bobby na kayo daw po nagkumbinsi sa kanya, nagbigay sa akin itong promotion na ito. He deserved it ng kaibigan. Pagkatapos po ng lahat ng pagsisilbi ninyo, dapat nyo lang po makuha ang recognition na ibinigay nila sa inyo. Tama nga naman ho yun, mga Carding. Tsaka napakalit naman na bagay lang ito kumpara naman dun sa hirap at pagod na ibinigay ninyo sa kumpanya. Hindi po maliit na bagay po. Alam niyo tuloy yung pakiramdam ko na yung trabaho ko ang pinaka-importanting trabaho sa buong mundo. Mas mahalaga pa sa presidente ng Pilipinas. Kasi ang pinaka-importante mo pagpapahalaga ay yung galing sa mga taong importante sa iyo. Yung po bang taong pinagpapahalagaan niyo sa buhay niyo? Sleep na si baby boy. Manahimik na yun. Sleep na ang buboy ko. Sleep na yan. Good boy. Good boy. Sleep na. Sleep na si baby boy. Sleep na ang buboy. Good boy. Mahal, kamusta ka na?